My name is Harold Pan and this is our final project. Sa nakarang video, gumawa tayo ng Salbabote. Tapos ngayon, susubukan natin kung mapapalutang ba tayo nung ginawa natin Salbabote. Pakita nyo. Hindi, wait lang. Okay na. Salamat pa sa lifeguard dahil kumain sila ng balik content. Naka-play na yan ah. Lulubog yan sa akin. Hindi ako makagalaw yun lang. Na, yan naka-start na. Hindi na pumatay. Bakit ba hindi ko napulutan niya? Oo, gagawin. Okay, ako naman. Flutter kick ka para nakitang lumulutang. Okay, 1, 2, 3, go! Ay, wala ka Salbabote. Ito, putangin mo. Uy, go! Ay, gagawin mapasa niyo pa yan.